morning mga kabiyahe. Ngayon, kukunin natin yung Ducati Monster natin, no? So maghintay lang tayo ng tricycle papunta kay YRS. Ayan, so kuha tayo tricycle. Here we go. Sa YRS sa San Rafael, kabila. Alright. So, ayan. Aray ko. Okay, salamat. Ayan, nakita ko na yung Monster. Anyway. Ano yan? Hindi ba 20? Ha? Hindi ba 20? Ay, 20 na lang. Naku anak, wala pa pala akong barya. Kaya hiram lang ako dito. Ay, hiram lang akong 20 pesos. Wala pala akong barya. So yan, wala akong barya. Thank you. Ayan. Hindi, may pinagawa lang ako. So ayan, ang aking Monster na naka full titanium exhaust, no? Ayan siya. Try natin maging kulay blue, no? Ayan. Ayan si Barney. Ayan. So nakikita nyo na yan ang gumawa. Siyempre YRS. Yeah. Nice ba? Mamaya sound check natin yan kasama ang R6. So yan, inabot na kami ng ulan. Ayan, umuulan na. Pero si Barney gumawa ng titanium nito, V2 titanium. Yan. So salamat kay Barney. Kaya pag kayo papagawa, check nyo lang sa sound check ko mamaya. 5-year warranty. Oh, 5 year. 5 taon. 5 taon yun. Oh, di ba? So kayo makakita ng ganun. Anyway, see you later guys. Ayan. So, let's go. Say go. Ayan, thanks Barney. Ayan, so ito yung YRS. Ayan, nakita yung si Jack. Ayun pala. And si Des. Ayan. Salamat. So, happy ako sa bagong full titanium exhaust, no? Para dito sa ating Monster 795. Yan. Yuhuu! Next time i-sound check natin, no? Maya pag tumila yung ulan, sound check natin. Pero pag hindi, bukas na lang. Yan. Punta tayo sa place kung saan ko iniwan yung R6 ko, no? Para mag sound check tayo together with this Monster, no? Actually kahapon ko dapat gagawin yun, pagkuha ko nitong sa YRS. Kaso umulan naman, so there's no chance na magagawa ko yung vlog. So ngayon natin gawin. Grabe, ang gaan-gaan itong Monster dahil doon sa titanium na yun, no? Oh, tumatalon eh. Huwag ka naman tumalon, baka maiiwan ako. Oh, oh. Sarap. Sarap, gagawin ko stunt bike talaga to. First gear lang ako, no? Wow, sarap nito. Tulin. Take note, this is only 795, no? Naalala ko yung wala pa ako nito, nakasabay ko si Sir Toti sa
ride, no? Yung mga nasa lista ride. Nakikita niyo yun. Nasa previous vlog ko yun. Pinapagamit niya sa akin yung Monster niya na 1200. Pababa na Marilaki kasi dala ko Harley nun. Para daw ma-feel ko. Pero syempre ako naman mahihain ako. Hindi naman ako nakakatakot din pag manghihiram ka ng ibang bike, no? Lalo na kung wala kang pamalit pagka-damage mo, di ba? But anyway, I have this 795 now and pwede ko na paglaruan. Yan, tayo na natin bumukas. Hello, can you hear me? Tama ba yun? Hindi ko alam kung tama yung lyrics. Good afternoon. Ayan, dito tayo. Ayan. Magsa-soundcheck lang ako ng motor, ha. Ayan. Shh, quiet. So, before I start, gusto ko na sana i-share sa inyo this one, no? It's idME. You can check on the link na lalagay ko mamaya sa description, no? You can put here your name, your emergency contact numbers like your house or your house number, telephone number, and cell phone number of your dad or your mom or anyone that in case of emergency someone can contact you, no? And then you can also place here your allergies, like sa mga medicines, no? Allergic sa aspirin, mga ganon. And you can also put in your blood type here, so in case of something happens to you, merong mga yung medical what do you call this, yung mga tutulong sa'yo na pwedeng gumawa ng agarang panggamot, no? Makikita nila na yung blood type mo, hindi yung maghahanap pa sila, they do a lot of tests, you know, bago nila malaman kung anong blood type mo. So it takes a lot of time. So ito, if you have this one, madali lang. it can save lives, no? Anyway, break na tayo sa sound check. Let's try this one first. So this one's a Ducati 795 and pinapalitan ko kay Barney ng YRS, no? Ng full titanium exhaust. Ayan. Let's test it. Kinuha ko kay Kito sa friend ko, no? Thank you so much. Medyo mababa rin, I think.
So, narinig nyo na, no? Malamang ito mas malakas, di ba? Siyempre, this one is a sports bike na talagang pan-track, no? Iba talaga ang power niyan. And this one, although this is just 600cc, no? Pero this one is a naked sport, no? Pero, sarap din dalhin. Sobrang lalong gumaang pa dahil sa titanium na kinabit, no? Ni YRS. Huwag niyo kalimutan. Okay yan. Kasi yung kaibigan ko yung daddy niyan, yan, sila Barney. Okay na okay dyan. Yan. Kapatid ni Barney, kung di nyo alam, sila Des Buncio and si Jack, no? Sila yung mga kumakarera na lady riders, no? Anyway, I hope you enjoy and don't forget this one. It's idME, no? I'll put in the link in the description box kung saan nyo makikita to, no? It will surely save lives, no? Alright? Thank you all for watching and I hope you do subscribe and like or comment kung meron pa kayo ibang mga gustong makitang videos or whatsoever. Pero ito, I bought this one para ipan-track ko talaga, no? Together with Naj. Si Papi Naj! Yan. Also, sa lahat ng naka-meet and greet ko sa Marilake, no? Marilake. Last Friday. Yan, kasama na sila Naj, Team Kirat. Okay, shoutout sa Team Kirat. Papi Jet Tulin. Yan, subscribe kayo dyan. Kay Motoride. Kay, Trip Moto. Medyo nakakalimutan ko na yung iba, no? Pero makikita nyo, magpa-flash dito sa screen yung mga vloggers na nandun. Subscribe, support nyo yun. Mababait yan lahat, no? Ako lang medyo suplado. But anyway, thank you guys.